Hi mga kasimple! Welcome to my channel. For today's vlog, ito po, gagawa po tayo ng tipid nilaga. Instead of pork or beef, ang gagamitin po natin ay luncheon meat. So, ang recipe po natin for today ay nilagang luncheon meat. So, ito po, ang ating mga ingredients. Pamintang durog, vetsin, asin, onion leeks, sibuyas, patatas, repolyo, luncheon meat, at tubig. Ilalagay ko po sa description box ang full details po ng ating mga ingredients. So, ito po, start na po tayong magluto. Ito po mga kasimple ang ating nilagang luncheon meat. Ayan. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment. Comment po kayo kung ano po mga suggestions or kung may tanong po kayo. Ayan. And subscribe na rin po. Maraming salamat.